What is up mga kaibigan? At ngayon nagbabalik tayo yan. At ngayon guys, iwas laro muna tayo ngayon guys. Kasi lagi na lang tayo nalalaro. And yung ginagawa natin is always na lang kain, tulog, laro. Ulit na lang. So yung gagawin natin ngayon guys ay extraordinary. So ngayon guys, yung gagawin natin is magka-camping tayo. So lalabas tayo sa bahay guys. And alam niyo man guys, kahit bawal lumabas sa bahay, ay lalabas pa din tayo, di ba? So yun yung challenge ko ngayon. And lalabas tayo sa ating bahay para mag-camping. And yun nga, challenge ko yung self kong lumabas sa bahay para mag-camping. So tingnan natin. Tara! Doy? Yun guys, so po yung ating dala guys. And meron tayong tent, stand ng ating ilaw. And meron tayong panluto. And yung tubig at saka pagkain na dito sa bag ko. And ngayon nga, tara! Alis na tayo dito sa ating bahay. Biro lang guys. Biro lang yun guys. Hindi tayo lalabas, hindi tayo aalis sa ating gate. And dito lang tayo magka-camping. Ito yung challenge ko ngayon guys. And magka-camping po tayo dito sa labas. And bawal na po akong, sa oras na nakalabas na ako is bawal na akong pumasok sa loob. Gusto ko i-challenge yourself ko na mag-camping dito sa labas. Actually guys, ang matagal na namin gusto ni Yalo na mag-camping. And gawa nga nang nangyari ngayon sa situation ngayon is bawal nang umalis sa bahay. And yun nga, dito na lang ako mag-camping. So wala si Yalo dito guys kasi nasa Cavite siya. And kami lang dito guys, kami lang ni ate at siya ni mama dito sa bahay. And ako lang yung lalaki dito guys. So dito na lang tayo mag-camping. Dito na rin tayo matulog, no? Bawal na tayo kasi dito na lahat yung ating gamit. Yung phone ko, yung ilaw, yung power bank, and yung tubig. Yan dyan na lahat. And bawal na tayong pumasok sa loob. Hindi ko talaga alam paano mag-setup ng tent. Nabili ko lang to sa Lazada. Tingnan natin. Yan. Ano ba yung unang gagawin? Ito po yung sana yung content namin ni Yalo guys, na mag-camping dito sa Bacolod area. And yun nga, sa nangyari, nagbawal yung bawal nang lumabas. So dito na lang tayo. So tara, set up na natin yung tent. Medyo natagalan po tayo mag-setup ng tent kasi first time ko po mag-setup ng tent. And akala ko madali lang siya. Pasok tayo, pasok. Ayan. Okay. Kasya ba tayo dito? Dito po tayo matutulog, no? Sana hindi tayo ulanin dito. Ay, kasya naman guys, kasya naman. Yan, kasya pa isang tao dito guys. Oh, yan. Tagalan pa tayong setup to kasi first time pa nating mag-setup ng tent. And mahirap pala. And yung next natin gagawin ay maghahanap tayo ng mga kahoy para magluluto tayo mamaya. Dito natin tayo kakain. Para nag-camping na lang talaga. So sa labas na ng bahay. Ayan. Ito yung ating tent. Guys, dito na lang tayo maghahanap ng kahoy.
May marami kaming kahoy oh. Dito na lang. So yan guys, pahinga muna tayo and gagawa tayo ng paglutuan. Pwede natin paglutuan dito siguro. O dyan siguro. Okay. Magluluto tayo no. And kailangan natin ng bato. Kailangan natin ng bato guys, bato. Alright guys, tapos na tayo magluto guys. Kita niyo ba ako? Hope nakikita niyo ako. And ito na guys, ito na yung ating naluto. Tada! Ito na yung panghapunan ko guys. Nagluto ako ng itlog at saka sausage. Sausage pa to? Or Hungarian. And yung pang ano natin dyan guys. Okay, hindi ko makalimutan. Ito. Tada! Hindi na tayo nagluto ng kanin kasi medyo ano na yun, alanganin na yun. Alanganin na yung preparation na yun. So tinapay na lang yung din ako. Sarado natin ito para lamok na mapasok. Dito na tayo guys. Dito tayo mag-i-spend ng one night. Ito yung ating kaya ba to? Sana hindi tayo ulamin dito na. So dito na lang tayo kakain. Dito na lang tayo kakain. Ang oras ay 5:48 na ng hapon and meron pa tayong hanggang bukas dito. Walang naman din guys kasi meron din naman abot din naman dito yung wifi. Facebook lang tayo dito. Ay. 3 hours later. What is up guys? Ang oras na yun ay 8:30 na po ng gabi. And ito na yung ating setup. Ito yung sinasabi kong lights guys. Nandala natin kanina yung stand. Kaso masyadong mataas yung stand natin. Pero okay na din yan. Dito tayo matutulog. Ito yung ating blanket. Tubig. Ito yung tubig ko. Yung tubig. Lagyan natin yung tubig dyan. Mamaya guys baka magja-jacket ako mamaya kasi baka lamigin tayo. Sana hindi umulan ngayon. Okay, pakita ko sa inyo yung labas guys. O diba ang napakaliwanag ng buwan. Kita nyo naman ang buwan no? So sige guys, update ko lang kayo mamaya. I-edit muna tayo at manonood tayo ng Netflix dito. Ang oras ngayon pala ay 3:31 na ng umaga and nakatulog po tayo guys na so far hindi naman umuulan dito. Medyo maamog lang yung floor and medyo maginaw din guys. Hindi ko pa nakita yung labas kung uulan ba or hindi, pero sana hindi uulan kasi siguro for sure mababasa tayo dito. Kasi random ko yung basa dito sa aking paa. Medyo mabasa yung nasa paa ko dun. Medyo mabasa dun, so feel ko tatagos yung tubig pag uulan. So sana hindi tayo ulan. Bago ako natulog kanina nagpa ano na lang ako kay mama. Nagpakukuha na lang ako ng pwedeng mahigaan kasi hindi kasi komportable yung ating bag eh. Medyo kulang pa sa mga damit. Kaya yun, napakuha na lang ako.
And yun yung update natin dito. It's 3:30 AM. Siguro mga 3 hours para sa sunrise. Update ko lang kayo mamaya guys, matutulog ulit ako. Ano ko sa ilaw na yun. Gusto ko nang patayin yung ilaw. So what's up mga kaibigan? So yun nga guys, nandito ko na muna i-end yung ating live. Sana nagustuhan yung ating challenge for today. Kung may challenge kayo dyan na pwede natin gawin sa loob ng bahay, comment down below. Gagawin natin yan. Bye bye, peace out.